Hindi, Tol. Kapitolyo! Kapitolyo! Biyaheng Kapitolyo, ang programa ng bawat Batanggenyo. Biyaheng Kapitolyo, mapapakinggan ang mga napapanahong balita. Biyaheng Kapitolyo, mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan ng Batangas. Biyaheng Kapitolyo, tatalakay sa mga proyekto ng ating pamahalaang panlalawigan. Health, education, livelihood, protection of the environment, life and property. Biyaheng Kapitolyo. Samahan ang mga patrol ng Kapitolyo sa biyaheng walang iwanan patungo sa isang rich Batangas. Rich Batangas. Kapitolyo, Kapitolyo! Sakay na! Tara na! Samahan niyo kami sa biyaheng Kapitolyo. Biyaheng Kapitolyo. Magandang umaga, Southern Luzon. At magandang umaga, lalawigan ng Batangas. Unang Biyernes po sa buwan ng Agosto, August 4, 2023. At narito na pong muli ang inyong paboritong kasama tuwing umaga sa ikapitong taon po ng programa ng bawat Batanggenyo. Ito po ang inyong Biyaheng Kapitolyo. Ito po si Jonathan Maharaig. Sa ngalan po ng ating masipag at magiting na ama ng lalawigan ng Batangas, Governor Dodo Mandanas, kasama po muli ninyo kami ang inyong mga morning kapasada, broadcasting live mula po rito sa PIO Media Center sa Health Information Management Building sa Kapitolyo. Ito po si Grace Briones. At bago nga po tayo magpatuloy sa ating pagbiyahe, tayo muna po ay magbigay ng pasasalamat sa ating Panginoon sa ating pong sama-samang panalangin para po sa kanyang gabay at patnubay. Pangunahan po yan ni Ate Millicent Ramos. Panginoon, maraming salamat po sa mga biyayang ipinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Maraming salamat po sa paggabay niyo sa amin sa lahat ng mga gawain. Kahit mahirap ang buhay, ay patuloy pa rin ang biyayang aming natatanggap. Salamat po at laging kami may pagkain sa aming hapagkainan. Salamat dahil wala nagkakasakit sa aming tahanan. Salamat din Panginoon sa araw-araw na paggising namin sa umaga ay binibigyan mo kami ng panibagong araw ng pag-asa at binibigyan mo kami ng oras at araw na makasama ang aming mga pamilya. Sa sandaling ding ito, Panginoon, nais din naming humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kasalanan. Patawarin niyo po kami sa aming mga pagkukulang sa iyo, sa aming kapwa, sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Pinipilit po namin maging malakas sa araw-araw upang mapaglabanan ng mga kaway ng kamay ng kasamaan. Patawarin niyo po kami sa paminsan-minsang pagtalikod namin sa iyong kautosan. Humihingi din kami ng kapatawaran sa iyong harapan sa mga nagagawa naming kasinungalingan. Patawad din po sa pagkakaroon namin ng maruming pag-iisip at puso. Patawad din po sa pagtanggi naming tumulong sa mga nangangailangan. Panginoon, gawaran mo po kami ng mapagpatawad mong kadakilaan at bigyan mo kami ng matibay na paninindigan upang itakwil ang kasamaan. Bigyan mo rin kami ng matatag na pananampalataya upang maging matibay sa mga tukso na dumarating at darating sa aming mga buhay. Ang lahat ng ito, Panginoon, ay itinataas namin sa iyo sa ngalan ni Jesus na bubuhay at naghahari kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ayan, maraming salamat Ate Isent. Napakaganda ng panalangin ng ating kasamang laging, si Ate Isent. Laging magpasalamat sa lahat ng blessings. Pasasalamat, paghingi ng tawad, at syempre paghingi uli ng gabay nga at patnubay sa ating Panginoon. So makakasama natin na Tita Grace, si Ate Isent mamaya sa ating talakayan. Kaya naman tuloy-tuloy lamang po ang masayang umaga ngayong araw ng Friday para nga po sa isang oras nating pagbiyahe na puno po
ng mga napapanahong mga balita, mahalagang impormasyon at talakayan, syempre lagi po yung nakalaan sa public service. Syempre kasama rin po ang inyong mga panawagan at pagbati. At speaking of pagbati, pagbati po sa mga nakatutok at nakasubaybay ngayon sa ating programa, sa mga nakikinig sa kanilang mga tahanan, sa mga nasa opisina po, sa mga papunta pa lamang sa kanilang mga destinasyon. Good morning po sa mga nasa pampubliko at mga pribadong sasakyan at salamat po sa pag-antabay at tutok lamang po kayo. Pagbati rin po ng magandang umaga at masayang araw po ng Biyernes kina Governor Dodo Mandana, syempre ang ating ama ng lalawigan ng Batangas. Good morning po, Gov. Kay Vice Governor Mark Leviste, ang ating good vice. Ayan na, Tita Grace. Sa ating mga board members, sa lahat po ng mga bumubuo ng sangguniang panlalawigan at syempre kasama rin nating babatiin ang ating provincial administrator, Sir Willie Racelis. Good morning po. Chief, sa ating Chief of Staff at Provincial Information Officer, Ma'am Abel Bihasa. Good morning po, Ma'am. Yan. Good morning din po sa lahat ng mga kasamahan namin dito po sa Provincial Information Office at sa lahat po ng mga kawani ng bawat tanggapan ng pamahalaang panlalawigan. Tayo nga po ay napapanood via Facebook live streaming at napapakinggan po sa Himpilang 95.9 Radyo Totoo. Kaya naman po sa lahat ng ating mga katiwala, mag-like po, comment and share dito sa ating live streaming. Ayan, at speaking nga, Kapitan, Tita Grace, ng ating mga katiwala at mga, syempre, meron din tayong mga nakikinig sa ating Facebook live streaming. At para nga, kamustahin ang mga nakatutok sa ating Facebook live streaming. Pabatiin muna natin, Tita Grace, ang ating kasamang patroller ngayong araw ng Friday, Shelly Umali. Isa po magandang umaga po sa ating mga tagapakinig at patuloy na nakatutok sa atin through Facebook Live pong ating mga kabiyahe at mga katiwalang sina June Lindon Aguda, Shirley Balmes, Rogelio Aguirre at kay Miss Nitz Lapa na nagpapabati po sa atin, kay na Miss Millicent Dries Briones at kay yan nga po kay Jonathan, Lota Lilo, kay Nonoy Valencia na bumabati sa atin sa Batangas Province at sa Governor Dodo Mandanas, kay Ma'am Abel na stay safe, healthy and may God bless you as all. Ayan, ayan nga po ang mga ilan pong mga pagbati mula sa online po. Ayan, maraming salamat kasamang Shelly at syempre talagang isa-shoutout natin itong ating mga nakikinig talaga lagi-lagi sa ating live streaming, kina Ma'am Nitz Lapa at kina Sir Nonoy Valencia, talagang suking-suki natin yung mga yan. So ayan, maraming salamat nga kasamang Shelly at bago nga po tayo dumako sa ilang mga paalala at patalastas, narito na po ang mga dapat ninyong abangan sa ating talakayan ngayong Friday. Usapang Voluntary Blood Services Program po tayo ngayong araw sa pamamagitan nga po ng aming naimbitahang resource person. Ibabahagi po namin sa inyo ang latest accomplishment ng ating Batangas Provincial Blood Council. Alamin din po ang ilan pang mga nakahanay nilang programa, kabilang na po riyan ang mga nakatakdang pagdaraos nga po ng taunang Sandugo Awards 2023. At bukod nga po riyan, ihahatid din po namin ang iba pang mga mahalagang balita, anunsyo at aktibidad dito po sa lalawigan ng Batangas. Kaya naman, subaybayan po ang lahat ng iyan. Magbabalik po ang inyong biyaheng Kapitolyo makalipas lamang ang ilang mga paalala. Mga anak, maghanda tayo ha. May paparating daw na malakas na bagyo dito sa ating lugar. Nay, natatakot po ako. Ang bagyo o tropical storm ay malakas na hangin. Ito ay kalimitang may kasamang malakas at tumatagal na pag-ulan at malakas na kidlat. Paano nga ba maiiwasan ang sakuna sa panahong ito? Una, ugaliing makinig sa radyo, TV, internet at iba pang media channel na anunsyo ng public storm warning signal. Pangalawa, itali ang bubong at kung ano pang maaaring liparin ng hangin. Putunin ang mga sanga ng puno na maaaring bumagsak. Pangatlo, manatili sa loob ng bahay kung malakas ang hangin at ulan. Lumikas patungo sa evacuation center kung may babala mula sa kapitan o DRRMO. Maging listo. Sa kamay mo nakasalalay ang kaligtasan mo. Ito ay hatid sa inyo ng Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council at ng himpilang ito. Nagbabalik po ang inyong biyaheng Kapitolyo. Dumako na po tayo sa ating paksa ngayong araw ng Biyernes.
Ngayon nga pong umaga, pagtatalakayan po natin ang mga nakaraang programa at inisyatibo ng ating pong Batangas Provincial Blood Council. Sa katatapos lamang nga po na National Blood Donor Month nitong Hulyo, sama-sama po nating kumustahin ang accomplishment ng Naturang Council. At isin? At ano nga ba? At ilan pa ang nakahanda o nakalinyang proyekto para sa natitirang mga buwan ng taong 2023, lalo na po at papalitpit na rin ang Sandugo Awards. Kaugnay po niyan, kasama po natin ngayon si Ma'am Arlene Buracal, ang Medical Technologist 2 at tumatayong Voluntary Blood Services Program Manager mula sa Provincial Health Office. Yes. Good morning, Ma'am Arlene. Yes, hello. Good morning, Ma'am Isent and Sir Jonathan. Ayan, syempre ang ating... Good morning po sa lahat. Ayun, syempre ang ating pasasalamat kay Ma'am Arlene dahil tayo nga ay muling napaunlakan. Actually, parang second time ngayong yes, taon. Jonathan, ngayong kumbaga, taon. Yes, Jonathan, kumbagay, suking-suki na rin natin si Ma'am Arlene dito sa ating biyaheng Kapitolyo. Ayan, at syempre ang ating ding pasasalamat sa lahat ng mga taga-provincial health office at ang ating provincial blood council, ma'am. Syempre, yes, okay, sa pangunguna ni Dr. Usaita, ni Dr. Jos, sa talagang pag-suporta lagi dito sa ating biyaheng Kapitolyo. Ayan, at sa nakaraan nga pong ilang buwan, buhat nga po noong huli namin na kayo ma'am nakapanayam, kumusta na po ba ang mga accomplishments natin sa Batangas Blood Council? Okay, so it's good news ano kasi nasa second quarter pa lang tayo and ang ating accomplishment is nasa 76% na ang blood collection accomplishment. Ah, tapos okay, isipin nyo, yes, madami pang buwan. Second quarter pa lang. So may dalawang quarter pa tayo. So hopefully, bago matapos yung taon, maka 100% tayo or more sa ating national target. Ano? Panigurado, makakaya natin yung 100%. Nakakalahati pa naman tayo. At saka ngayon, lalo ngayon, na-lift na nga yung ating public health emergency. Talagang mas, kumbaga, yung mga tao na dati medyo, syempre, natatakot nga dahil sa COVID-19. Mm-hmm. Ngayon po nakakalabas na at tuloy-tuloy na ulit na nagdo-donate. Yes, oo. So sana, hopefully talaga magtuloy-tuloy na ito para mas marami pa rin tayong matulungan. Ano? Oh, ayun nga, Ma'am Arlene at saka Ate Iset, nung kagaya natin, nagpunta tayo sa Bayan ng Bawan. Meron akong isang ang nakausap na parang napatigil lang nga daw siya dahil sa COVID-19, ma'am. Oo. Pero nagpatuloy ulit siya nito nga medyo umu-okay na ang ating mga health and safety protocols. Oo, sa yes, takot na lumabas ng bahay, hindi minabuti na muna na hindi muna nila nag-donate. Pero ngayong alam naman nila na okay na ulit at normal na ang ating pamumuhay. So, talaga nagpipilit sila na pumunta yes, sa pag-donate. Yes, back to normal na ang ating voluntary ayan, blood donation. At speaking nga po ng back to normal at tayo nga, sabi nyo nga po, 76% na ang ating collection ng ating mga dugo. Yes. So far po ba, ano po ba yung bayan o lungsod na masasabi natin na may mataas na ang accomplishment? Ah, okay. So syempre, nangunguna pa rin yung ating mga cities. Ano? Kasi syempre, malaki ang population. Maraming mga nagbabarabaranggay sila actually ng blood donation weekly or minsan twice a week. So medyo mataas talaga ang accomplishment ng mga cities natin. Pero hindi rin syempre nagpapahuli ang ating mga munisipyo, ang mga municipal. Nandiyan ang Alitagtag, halos weekly meron silang blood donation. Ang Cuenca, Balayan, Calatagan. Yan yung mga talagang masisipag na halos regular talaga yung blood donation. Pero syempre yung iba rin naman meron din silang mga naka-schedule ng mga blood donation activities pa rin. Ayun, kumbaga tuloy-tuloy, Ma'am yes, Arlene. Sir, ano po? Opo. Pero meron po ba tayong masasabi natin na mga bayan na medyo maliit po yung ating natatanggap na collection ng dugo? At sa tingin niyo po, ano po kaya yung reason kung bakit ganito po? Okay, so meron naman tayong mga ilan lang naman yun. Hindi naman sila masyadong madami. Siguro, hindi ko na lang in-name yung municipality. Pero actually, ilan lang yun. Siguro isa or dalawa lang na munisipyo na medyo mababa. Siguro ang nagiging dahilan, siguro hindi pa masyadong aware yung mga tao sa ayun, kahalagahan ng blood donation. Kumbaga, hindi pa sila sanay na sila'y nagdo-donate. Oo, pero alam naman natin na nagpa-participate oo sila. Naman. At least, nagpa-participate sila. At sinisikap at siguro, nila. Yes, oo. Oo. At tinutulungan natin sila para, kumbaga, maging regular activity nila yun. At nakikijoin talaga sa provincial government. Ayan, oo at kagaya nga, Ma'am Arlene, yung sinabi nyo, baka kasi
in terms of awareness. Yes, so kaya nga po tayo ngayon, nakakinakapanayam natin si Ma'am Arlene, ang ating Provincial Blood Council, ang ating Blood Services Program nga dito sa lalawigan po ng Batangas para nga mag-spread or erase nga po yung awareness dito nga sa voluntaryong pag-donate ng dugo. So yung kahalagahan, Ma'am Arlene. Okay, yes, ganun nga. Oo, Ma'am Arlene, sapat po ba yung supply natin dito sa probinsya ng dugo na nakukolekta natin? Bukod po doon sa masasabi natin na 76% na nga po yung collection. Overall po ba, masasabi po ba nating sapat o medyo parang kulang pa din? Oh, actually kasi yung kumbaga yung demand natin talaga sa dugo, ano, hindi naman siya talaga bumababa. Actually, pataas pa nga siya ng pataas. Pero nakakatuwa dito sa ating lalawigan na gagawa natin ng paraan na matugunan yung mga pangailangan natin sa dugo. Ano? So kumbaga kung dumadaan, meron kasi minsan mga lean months na mahina or hindi ganun kadami yung nagdo-donate ng dugo. Ganun pa man, yung ating mga blood service facilities, ano, nagagawan pa rin nila ng paraan upang yung mga kapwa natin Batanggenyo na nangangailangan ng dugo ay hindi na maghanap pa sa ibang lugar. So, kumbaga, kaya natin, kaya ng lalawigan na suplayan ang pangailangan ng dugo. Nakakapagbigay pa nga tayo paminsan-minsan sa ibang bayan, sa ibang lalawigan na kalapit natin tulad ng Laguna, ganyan. So, carry naman natin. At masasabi natin kaya tayo nakakapagbigay pa rin ng mga dugo sa ibang mga bayan dahil siguro may time na doon sa ating, dito sa atin sa mga taga-probinsya ng Batangas ay hindi nangangailangan nung nagkataon ng araw na yun. So, nakakapagbigay pa rin tayo, na-extend pa natin yung tulong natin sa ibang mga bayan. At yun yung nakakatuwa talaga, nakakatulong tayo sa ating kapwa. Correct. Hindi lang sa mga Batanggenyo, kundi sa mga kalapit nating lalawigan. Ayan, at kitang-kita nga natin yan, Ma'am Arlene at Tisent, dito nga sa isinagawa nating World Blood Donor Day Celebration. Sa, kung di po ako nagkakamali, Santo Tomas. At saka po yung ating National Blood Donors Month. Sa Balayan. So, isipin niyo yun, Ms. Arlene, ano, ang dami nating event dito sa ating voluntary na pagbibigay nga po ng dugo. Baka naman po may detalye nyo to sa ating mga tagapakinig. Okay, so noon pong June 14, yun ang ating World Blood Donor Day. So ang ating celebration ay ginanap natin sa Santo Tomas City. So nandun kayo, ma'am, di ba, na-witness nyo kung paano ang mga taga-Santo Tomas ay dumating at nakiisa sa ating blood donation activity. During that time, nandun din ang ating Blood Council Ambassador, si Miss Paula. Hello, Miss Paula. So maraming salamat palagi kay Miss Paula. So nandun din siya, and then ang mga taga-regional blood service program, si Ma'am Myla Velgado. During that time, naka 264 units of blood tayo. Ilan nga po ba ang ating target dyan? Target parang natin doon parang 200 to 250. Oh, ang laki. Pero naka 264 bags tayo sa Santo Tomas noon. And then ito lang, recently nga yung July 25 naman, yun ang ating celebration ng National Blood Donors Month. Ginanap naman natin ito sa Balayan. At nandun din ulit kayo. Yung lakas ng ulan, bumabagyo. Sobra. Ayun, hindi ako nakasama dun eh. Oo, yun yung kinukwento ko sa iyo, kasamang Jonathan, na talagang sinasabi ni Ma'am Arlene at saka ni Dr. Jo na umulan man o bumagyo, talagang ang serbisyo ng Provincial Government of Batangas, ng Provincial Health Office at saka ng Batangas Council, ay talagang tuloy-tuloy, walang makakaharang talaga. Ayun. At syempre, ang mga balayenyo, talagang game na game kahit na ulan. O, considering na medyo malayo din yung venue, kasi diba dun sa bago nilang City Hall, tapos as in bagyo talaga, pero nandun talaga yung mga taga-balayan. Naka 251 na units ng bag tayo doon. At alam mo ba, Jonathan, Ma'am Arlene, na ikwento ko sa iyo, kasi medyo busy ka noon, sa pag-ikot ko at nakapanayam ko ang asawa ni Mayor Ronda, di ba nag-donor siya, natutuwa ko kasi talagang pumila siya. Pinipilit ko kasi na isingit namin, magandang umaga, Mayora. Ayan, talagang natuwa po ako at saka kay Kunsihal na nandiyan na talagang ayaw nilang isingit kasi talagang yun daw talaga ang gusto nila. Pumila talaga siya. Kung anong oras sila dumating, dun talaga sila. Ayaw nila talaga ng magpa-priority sila. Kaya sobra po akong natuwa talaga kay Mayora. Regular donor kasi natin si Mayora. Kaya marami pong salamat sa lahat ng mga naging donors natin sa Balayan.
Ayan, Miss Arlene, paano po ba tayo nagde-determine ng mga bayan po o lungsod? Dito nga po sa pagsama natin sa kanila sa mga bloodletting na ginagawa sa kanilang bayan. At siguro kamustahin na din natin at iset yung ugnayan natin sa atin po mga LGUs. So ganito yan, kasi yan namang blood program, isang regular na activity na yan ng lahat ng bayan. Ano? So mga health centers natin, talagang isa yan sa mga programa nila. So kapag may balak sila na magkaroon ng blood donation, nakikipag-coordinate lang sila sa partner facilities, maalin sa Batangas Medical Center o kaya ang PRC, Red Cross Batangas. So magpapaschedule lang sila doon kung kailan nila balak ganapin yung blood donation activities. And then tayo naman on our part, ang council at ang PHO, nakikipag-coordinate naman kami sa BATMC. And then kapag available tayo, walang ibang other activities, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na sumama sa kanila para makatulong naman din tayo. So nagsasama tayo ng mga doktor para sa medical screening, and then mga staff para sa vital signs, sa hemoglobin typing, ayun, ganun. Kumbaga, napakalaki po din ng tulong po ano, kapag talagang nasamahan natin, nasuportahan ng ating council nga itong mga ginaganap pati isip, Miss Arlene, na mga bloodletting activities sa ating mga bayan, lalo na yung medyo may kalayuan pa. Ano po? Ganun. Ma'am Arlene, kumusta naman po yung mga ugnayan natin sa mga LGUs at iba pang mga nais na mag-donate o ilang mga public and private partners natin na Kagaya ng mga PNP at ISET, yes, ng ating kapulisan, regular din sila nagdo-donate ng dugo. Yes, isa sa mga talagang regular stakeholders natin ang Batangas Police Provincial Office. Ano? So siguro sa isang taon, nakakatatlo, apat silang beses ng blood donation. And then nandiyan din ang ating mga schools and universities, mga companies. Yun, madami-dami din na Ma'am Arlene po maraming yun. Maraming schools din yun. Like nung sa Balayan, ang dami-dami nilang partners talaga. Yung mga estudyante kasi, medyo aware na din sa ginagawa natin ito. Kaya yes, nakakatuwa naman sa kanilang suporta. Tapos meron din tayo mga malalaking companies, usually dyan sa Lipa, di ba? Yes, sa Kalaka, sa Malwar, yung mga companies, nagpapaschedule na din sila. And then yung mga religious organizations, di ba, nandiyan yung mga dating daan, ang iglesia, ang Batangas, yung mga suraptumis. Yes, iba-iba talaga Bugad sila. Bugad lang, parang yun yung mga natatandaan ko, Rotary, mga partners na dyan. Rotary, nandiyan ang Rotary, di ba? So, yun. So, ayan Ma'am Arlene, kapag natapos nga yung ating bloodletting activities, yung ating mga mass blood donation, kalimitang tanong dyan, isaan po ba napupunta yung mga nakokolekta nating dugo? Sige. So, after ng blood donation, ano, yung dugo, dinadala yan sa mga blood center. O kaya, pwedeng sa mga hospital blood bank tulad ng sa BATMC. And then, before siya ibigay o i-transfuse sa mga pasyente, tinetest muna siya. Meron kasi tayong 5 transfusion transmissible infection. Yung mga sakit na pwedeng maisalin sa pamamagitan ng pag-transfuse ng dugo. So, kailangan muna siyang matest. So, tinetest siya sa hepatitis B, hepatitis C, HIV, malaria, syphilis. So, after matest nun, ginagawa pa siya into different components. Kasi yung isang bag ng dugo, pwedeng 3 bag ang magawa mo doon. Pwede siya maging whole blood, pwedeng pack RBC, pwedeng platelet, pwedeng fresh frozen plasma. So, i-separate pa siya into different blood components. So, yung dugo na after ng blood donation, siguro magiging readily available siya within 24 to 48 hours. Ayun. Mabilis din naman actually. Mabilis din pala siya. Kasi sinaseparate pa yung kung ano yung kailangan eh. Ayan, at ito, so ipabatid na lang natin din sa ating mga tagapakinig. Ang isang bag, ma'am, ng dugo, ilan pwedeng po ang kayang... Pwedeng 3 tao ang matulungan mo sa isang bag ng dugo. So, ibig sabihin, hindi lang pala agad basta nakuha natin yung dugo, may mga proseso, pero mabilis naman. Mabilis lang naman, kasi kailangan itest eh. Oo, kailangan agad gawin para at least ma-share na agad natin sa mga tao na nangangailangan. Pagdating naman, gagawin agad yun sa mga blood center natin. Ayan, at yun yung kahalagahan yun. Isipin nyo, 3 lives. Oh, so, diba? Isang bag ng dugo, 3 buhay. Yung makakakuha agad at matutulungan natin. Madudugtungan ang buhay. At speaking nga, Ate Isent, Ma'am Arlene, ng ating mga accomplishment,
ay dumako na po tayo dun sa ating isasagawa. Taon-taon naman ito, Ma'am Marlene. Online, mapa-online, kahit nung tayo nag-pandemic, yes, oh, kahit hindi, ano, oh, ayan, meron pa rin tayong Sandugo Awards. Yes, ano po ba ito, okay, Ma'am, Sandugo Awards natin? Okay, so ang Sandugo Awards is ito sa mga major activities ng Batangas Provincial Blood Council. At ginagawa nga ito, sabi mo kanina, annually, taon-taon, kay may pandemic or hindi. So tuloy-tuloy lang tayo. Tapos ginagawa natin ito ano upang bigyang parangal yung mga tao na nakatulong, mga organizations, LGUs na nakatulong sa atin upang ma-accomplish natin yung blood collection target natin. So bilang pasasalamat na din sa kanila sa walang sawang pagtulong sa blood services program ng ating lalawigan. Ayan, last year sa auditorium ay nandun yes, din tayo. Oh, teka ko rin, Ma'am Arlene. Sa tagal ko na rin kasama si Ma'am Arlene at saka ako kasama sa Batangas Blood Council. Kailan po nga ba ito nagsimula? Kasi medyo nakalimutan ko. Hindi, para ma-refresh lang din yes, ang ating mga tagapakinig. Natatandaan ko siguro nung Governor Vilma Santos ata nag-start yan. Pero hindi ko alam kung noong last meron pa rin. So, kailan po ba talaga yan? Okay, so, as per records, so tiningnan ko din, kailan ba talaga nagsimula ang Sandugo? So, nakita ko, nag-start pala siya 2011. So, yung ngayong taong ito, pang 12 na natin. It is our 12 Sandugo years Awards na. So, matagal-tagal na rin pala. Sa dami na nating mga tao talagang natulungan niya ng 12 years na yan talaga. 12 years na pala itong ating Sandugo Awards ngayon. At ito naman, Ma'am Arlene, kagaya nga ng last year, sabi ng ating Governor Dodo Mandanas, ito ay kumbaga sumasalamin nga dun sa pagkilala at pagpaparangal nga natin dun sa mga voluntaryong nagbibigay ng dugo at dun na rin sa mga nagsusulong ng aadhikain nga na ito dahil matatawag nga natin yung idea nga ng volunteerism, yes, humanitarian service. Yes, kaya yes, napakahalaga yes, talagang inanuhan niya ni Gov last year. Nung birthday kasi niya, minabuti niya na maging part. Nung birthday ni Gov, para po sa kaalaman po, dahil nakikinig at nanonood po ngayong umaga, kasi po si Governor po ay isa rin sa mga tumutulong talaga at ang suporta sa Batangas Blood Council dito at saka dito sa ating bloodletting activity na to kasi minabuti po niya nung kaarawan niya na magkaroon po kami ng bloodletting activity sa kaarawan niya dito sa ating sa provincial auditorium sa Kapitolyo. At ang mga participants natin dito, Ma'am Arlene, Capitol employees. Empleyado. Medyo kahit short notice, naka 100 donors din tayo doon. At saka bukod po doon, Ma'am Arlene, alam ko, may mga walk-in yes, din. So, at saka mga taga ilang barangay na talagang nagtungo. Nung malaman nila yes, na meron pa blood donation para kay Gov. So, nagdatingan talaga sila. Kaya, Jonathan, talaga tutuwa tayo dahil talaga, Ma'am Arlene, sinusuportahan tayo ni Governor Mandanas. At saka, wala din makakapigil sa ating mga volunteers din na nagbibigay nga ng dugo. Kapag, sabi nga, Ate Isent, nung nagpunta tayo ng bayan ng yes, bawat, imagine, Ma'am Arlene, 62 years old, nagdo-donate pa ng dugo. At ang lakas-lakas yes, pa. Yes, o basta kasi regular donor ka naman, kahit lampas ka na talaga ng 60 years old, tinatanggap yun ng ating mga medical doctors. Sabi nga niya, Ma'am Arlene, kumbaga parang panata na niya dahil nga nangailangan din yung kanyang anak before. Yes, so kumbaga naging panata niya na magbigay ng dugo. At kumbaga lumalakas din daw yung katawan niya na makapag-donate siya ng dugo sa kapwa at mas dalawa agad din. Dalawa agad yung kumbaga makakatulong ka na sa isang tao, matutulungan pa din yung sarili yes, mo. Kaya ngayon nga ang palagi kong sinasabi dun sa mga, lalo yung mga first time donor, sinasabi ko lagi, pang ilang beses mo ng donation, first time po, ay sabi ko sigurado may second yan. Kasi kung titingnan natin sinasabi ko palagi, walang mag-uulit, walang magiging repeat donors kung yun ay hindi nakakabuti sa katawan. Mm-hmm. Diba? Kung considering na iba, pa 20, pa 10, diba? Hindi yan babalik Hindi yan babalik para mag-donate ng dugo kung siya sa sarili niya, ramdam niya na hindi naman nakabuti sa akin. So, ibig sabihin, nakakabuti talaga kasi bumabalik at bumabalik ang mga donors natin. Yes, yan Ma'am Arlene. Parang gusto ko na ulit talaga mag-donate ng dugo. Mag-donate na kayo. May September palagay ko. Ayan, Diyos ko. Parang mapipilitan na talaga ulit akong mag-donate ng dugo para naman ako'y makatulong. At maramdaman ko ulit yung parang nare-refresh naman talaga yun na nare-refresh daw yung dugo. Ayan, so Ma'am Arlene, sino-sino po ba yung ating bibigyan ng parangal dito sa ating Sandugo Awards? Okay, so ang Sandugo Awards po natin ay magiging sa August 18. Ngayon, Friday yon dito sa ating Provincial Auditorium. So, syempre, imbitahan natin yung mga LGUs natin na
naka 100% or higit pa na total blood accomplishment ng 2022. And then, yung other mga LGUs na medyo hindi naka-target, invited din sila kasi kailangan din natin silang bigyan ng parangal kasi nandun naman yung effort, nandun yung talagang sabi nga natin, Ma'am Arlene, lahat naman ay nagsisika. Yes, oh, lahat naman ay gumanap ng mga blood donation activities. So, nararapat lang na sila ibigyan din natin ng pagpapahalaga. Ayan, yes. So, kumbaga itong ating Sandugo Awards, August 18. O, oh, diba? Lapit na pala. Oo, malapit. Ngayon na agad. Tapos, sa Provincial Auditorium, at sino po ba ang mga inaasahan nating dadalo okay, dito? Okay, so bukod sa mga LGUs natin, ano, yung mga doctors natin, mga local chief executives, at yung mga blood program coordinators, may mga invited din tayo ng mga stakeholders. Sila yung mga laging partners natin sa pagbablood donation. And then, bibigyan din natin ng appreciation yung mga hospital blood banks natin na nagko-collect ng dugo. Kasi hindi lang naman yan BATMC at PRC. Meron din tayong ilang mga hospitals na nakakatulong natin sa pagko-collect ng dugo. And then, ang media, syempre, bibigyan din natin ng parangal. At kasama na po doon ang Biyaheng Kapitolyo. Yes, kami po ay lubos na magsasama. Nakakatuwa naman, Ma'am Arlene. Kaya inaasahan po namin kayo doon. Maraming salamat kasi napakalaking tulong din po kasi ng media. Alam nyo, kahit hindi sila yung mismong nagbibigay ng dugo, yung presence nila during the activity na naiipalaganap nila through lalo social media, yung sa inyo sa broadcast, diba, sa print media. So napakalaking tulong yun para ma-raise yung awareness ng mga tao na ay may ganito palang activity, ay sa susunod pupunta ako. At saka ma-acknowledge din, Ma'am Arlene, yung ginagawang effort at pagsusumikap nga ng hindi lang LGU ng ating Batangas Blood Council. Yes, okay po. O yun, ganun talaga, sir. Ma'am Arlene, pasadahan mo rin naman, baka nagtatanong din yung nakikinig at nanonood natin, mga sino ba ang mga miyembro ng Batangas Blood Council? Kasi ang malimit lang natin naririnig tayo, Provincial Government Batangas, Batangas Blood Provincial Health Office at saka Red Cross at BATMC. May mga iba pa matanong. Masabi ko sa iyo, Jonathan, bago bitin ni Ma'am Arlene, ang iyo pa pong mga kasama naming biyembro. So bukod kasi sa mga, yun nga sabi ni Ma'am, is na ito mga government offices natin, ano na PIO, PHO, nandyan ang ating PNP, ang BPPO. And then, nandyan ang, may members tayo from University of Batangas, from DILG, and then ang ating PIDOHO, yung Provincial Department of Health Office. And then, DepEd. DepEd Province. Ayan, marami tayo actually iba pang miyembro na tulong-tulong sa pag spearhead ng mga blood donation activities natin. Ayan, at speaking nga dun sa ating mga blood-related activities, bloodletting activities po natin, meron pa po bang mga nakahanay kahit magaganap na yung kumbaga? Kasi itong Sandugo Awards natin, parang medyo culminating na activity. Pero yun for the year 2022. Pero dahil nga ilang buwan pa ang natitira dito sa ating 2023, meron pa po ba tayong mga inaasahan? Okay, so syempre regular naman ang blood donation activities. Ano? So bago matapos ang taon, meron kaming annual din. Ito'y taon-taon din namin ginagawa. Yung Bigay Handog sa Cancer Warrior Foundation. Yung mga blood December po ata ito. Yung mga blood recipient natin ng mga cancer patients na mga bata. So, mas paghahandaan namin this year yung para sa mga cancer warriors. Kasi last year, naging maganda, di ba, yung ating... At marami tayong natulungan talaga nung last natin sa pagbibigay ng mga regalo natin sa sa cancer warriors. Talagang tulong-tulong at i-sending. Kumbaga, lahat ng gustong tumulong, welcome doon. So, mga gustong magbigay. At masabi ko, Ma'am Arlene, sila kasi sa opisina, talagang inihingan ko din. Nagpatak-patak tayo para makaipon kahit kaunti man lang. Bukod sa personal po natin, meron po tayong, siyempre nang hingi ako sa kanila na, ang PIO na, magbigay tayo ng konting candies or tinapay na pwede nating i-share sa mga bata kasi Pasko naman yan, Ma'am Arlene. Yes, alam mo, yung kahit munting bagay na matanggap ng mga bata, para lang maiparamdam natin na kahit sila may mga dinadalang sakit. Kumbaga, nandun yung pag-asa, di ba? Parang
nakakatuwang, nakakatuwang isipin. Yes. At saka, Ma'am Arlene, nakakatuwa din kaya mag-repack. Parang, yes, alam diba? Nyo kasi, di ba, na inaasahan nyo nga na yung nire-repack ninyo, yung ibibigay nyo, dun sa ating mga cancer warriors. At parang, Jonathan, kasama ko kayo ata sa pagbili, na alin ba yung pwedeng kainin ng mga bata na, di ba, sabi, bawal dahil magiging active sila. So, may mga, ano, bawal ng chocolates, parang ganun. Kaya sabi ko, minabuting, samahan nyo ako sa pagbili. Din natin ko consider natin kung ano yung mga nararapat sa mga bata. So, ayan. Sige po. So sa ngayong December, so inaasahan namin na nandun pa rin tayo. At sana mas marami pa. Mas marami pa yung mga dumating at tumulong. Marami pa tayong makuhanan ng at syempre, Ma'am Arlene, o Jonathan, sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon. Uh-huh. Bilang member rin po ako ng Batangas Blood Council, sa mga nakikinig at nanonood, baka po gusto nyong tumulong. Kasi po yes, ay po. May magaganap ulit kaming ano, yung gift-giving sa Disyembre pa naman. Kung nais po ninyo, welcome po ang Batangas Blood Council na tumanggap ng inyong dahil dyan ay pananawagan niya ni Ma'am Arlene sa December. Yes, hindi pala pa, hindi siguro ito ang huli ni Ma'am Arlene ngayong buwanang Agosto. December, pababalikin ulit. Yes, okay. Para maano na maiparating natin sa kanila na tayo ay tumatanggap ng kanilang tulong. At Pasko naman, 'di ba? So, buwan ng kumbaga pagbibigay. Okay. Ayan, so ma'am, para lamang nga po maipaalam natin sa ating mga tagapakinig, papaano po ba yung proseso para po sa mga nangangailangan po nating mga kababayan ng dugo po? Okay. So, yung dugo, libre talaga 'yon. Actually, libre naman talaga yung dugo kasi nung ibinigay yan ng mga donors, wala rin naman yung bayad. Mm-hmm. So, yung dugo mismo, libre yun. Nagkakaroon lang ng mga binabayaran sa hospital kasi, yun nga sabi ko kanina, tinetes. May proseso po. Oo, may processing fee kasi yung mga reagents na ginamit para matest yung dugo, so yun yung nagiging processing fee. Ngayon, kung sakali na yung nangangailangan ng dugo ay wala talagang pambayad doon sa processing fee, maari silang lumapit sa health center. Then hanapin lang nila ang blood program coordinator. And then yung coordinator ng bawat health center, sila yung makikipag-usap, kunwari sa BAT-MC. Apo. Sila yung tatawag doon. And then kapag available yung dugo na kailangan, bibigyan lang nila ng instruction yung siguro kamag-anak ng pasyente kung paano niya makukuha ng libre yung dugo sa facility. Pero kung kunyari hindi talaga available sa kanila, so siguro ihahanap siya sa iba. And then proper coordination lang naman. Oo, basta. At saka parang kung hindi man tayo available at hindi nga tayo nagkakaroon ng mga bloodletting activity na ganyan, may mga kondisyon naman din ata ang katulad ng BAT-MC at saka ng Red Cross na magdadala lang tayo ng donor ng donor na kapalit. Pag talagang wala talaga, pwede magdala ka ng donor. Ayun. At hindi naman din lang laging kahit available, may mga type din yun, Ma'am Arlene. Oo. Kaya minsan, meron kasi mga tao na Sabi, ang dami namang dugo. Oo. Ba't ayaw magbigay? Kasi depende sa kailangan. Sa type na kailangan. Depende sa type may ng type dugo at sa blood component na kailangan, di ba? Minsan kasi mga PAC-RBC, platelet. Opo. So may time na walang ganun agad na readily available. Ayan, at Ate Isen? Oh, sige. Wait, na-miss ko lang si Ate Minor, kaya biglang ano. Ayan, kasi hello pang, po. Good morning, Ate Minor. Isang sufi din natin. Good morning. Ayan, so dahil nga medyo po tayo ay nauubusan na ng ating oras ngayong umaga, siguro Ma'am Arlene, bigyan na lang natin ulit ng awareness pa yung ating mga tagapakinig sa pagdodonate po ng kanilang dugo, yung mga qualifications po at mga dapat po nilang tandaan o mga gabay po na paalala. Okay, so sa lahat ng mga nagnanais mag-donate ng dugo, ano, so ang unang kailangan lamang is dapat ikaw ay in good health condition. So walang ibang nararamdaman during the blood donation, walang ubo, lagnat, sipon. Tapos sa edad, 18 to 60. Pero kung more than 60, basta ikaw ay regular donor, pwede. 16 to 17 years old, pwede. Basta may parental consent. And then, kailangan pumasa ka sa medical screening ng mga doktor. And then, paalala, kapag magdo-donate, kailangan hindi puyat. May 6 to 8 hours of sleep. Walang alcohol intake for 24 hours prior to blood donation. Kapag hypertensive, mataas ang BP. Tinatanggap naman as long as controlled mo yung iyong BP. Diabetic, pwede rin, basta controlled mo ang iyong sugar. Yung mga nagpatato, mga nagpabutas ng tenga, surgery,
kahit yung mga nagpabulot ng ngipin, dapat after a year bago sila mag-donate ng dugo. So yun, basta ang pinakakailangan, good health condition ka during the blood donation para ikaw ay matanggap sa ating activity. Oh, ayo, Jonathan, kaya mo bang mag-donate ng dugo? Parang kaya, hindi pa ate sa timbang natin, parang hindi pa ata kaya. Ay, ang timbang, 50 kilos. Oh. Pasok ka doon. Pasok ka doon. Titingnan natin yan na, Ma'am Arlene. Dahil syempre, ito naman yung pag-donate natin ng dugo, sabi natin, at paulit-ulit natin sinasabi na hindi ka lamang nakakatulong sa tao, sa isang tao, kundi sa sarili mo na din. Yes, oo. So, Ma'am Arlene, ang inyo na lang po sigurong pasasalamat at ang inyo po mga pagbati ngayong umaga. Okay, so maraming salamat po sa lahat ng ating mga regular volunteer blood donor sa buong lalawigan ng Batangas. Maraming maraming salamat po. At nawa po, patuloy pa rin kayong mag-donate. Kapag may mga nabalitaan kayong mga blood donation activities, ipagpatuloy lang po natin sapagkat sabi ko nga, we can all help save lives by sharing just siguro mga 20 to 30 minutes of your time and donating a pint of your blood. So, donate blood to save lives. And then, salamat po sa lahat ng ating mga partner, sa mga taga-BAT MC, PRC, maraming salamat sa ating mga MBD teams na talaga namang nakikita natin na kapag madaming donors talaga napapagod, pero tuloy pa rin kahit everyday ang schedule. So maraming salamat sa mga taga-regional voluntary blood service program natin, kina Ma'am Myla Velgado, yes, na talagang po pumupunta sa ating mga activities, sa mga buong blood council na lagi ding nandyan basta tayo may mga activities. Sa mga media partners, sa inyo po, lalo-lalo na sa Biyahing Kapitolyo. Kasi ito talaga isang medium na maiparating namin yung mga programa ng Provincial Health Office. So maraming salamat po sa inyo. And then sa lahat ng mga nakakatulong natin, mula sa mga doctors hanggang sa mga BHW, sa mga barangay tanod, barangay captains. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa Voluntary Blood Services Program ng Lalawigan ng Batangas. Naman inyong personal na pagbati. Yan, oo. So binabati ko po ang lahat ng taga-provincial health office, kay Dr. Osaita, sa mga taga-health and wellness center, sa mga kasamahan ko sa laboratory. Ayun, magandang umaga at hello. Siyempre, Ma'am Arlene, makakaasa naman po kayo sa amin sa Biyaheng Kapitolyo sa Provincial Information Office na yung lahat ng nais nyo pong ipabatid at ipaalam sa ating mga nakikinig at nanonood, welcome na welcome po kayo. At siyempre, dahil nga dyan, papabalikin natin si Ma'am sa December. At dahil talagang sukoy-sukoy talaga natin. Hi, Miss Janice, good morning sa inyo. Ayan, Miss Janice nga, good morning. Oh, busy-busy din po si Miss Janice. At siyempre, kay Dr. Osaita, kay Dr. Cho, kay aking friendship na si Dr. Lali. Magandang umaga. O sana maano ulit natin si Dr. Lali. Ano, miss Dr. na natin Lali, si Dr. Lali dito. Oo. At kay Dr. Alday. Yes. Sila po ngayon ay nasa... Jonathan, paringgan natin si Dr. Lali. Baka naman po gusto nyo mag-guest po sa ayan, amin. Dr. Lali, baka naman kami makakalambing na ulit sa inyo namimiss po. Oo, namimiss ka na po namin dito sa Biyaheng Kapitolyo. May ilang month celebration po sila next week. Ayan. Sa August 11, sa auditorium din. Ayan, so atin nga pong napagtalakayan ang ating pagtawag dito sa ating blood services program ng ating Provincial Blood Council at of course ng ating Provincial Government of Batangas sa pamumuno nga ng ating Provincial Health Office katuwang po ang iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan. At kaugnay nga po niya, nakasama po natin ngayon, narinig nyo nga po ang ating panayam kay Ma'am Arlene Brocal, Medical Technologist 2 at tumatayong Voluntary Blood Services Program Manager mula po sa Provincial Health Office. Ang lahat po ay siguro inaanyayahan ulit natin na makiisa nga sa mga ganitong aktibidad at magbabalik po ang inyong Biyaheng Kapitolyo makalipas lamang ang ilang mga paalala. Aray, ano ka namang lamok to? O anak, bakit? Nakagat po kasi ako ng lamok. Naku, huwag ka magpakagat sa lamok. Uso na naman ngayon ang dengue, anak, lalo na ngayong tag-ulan. Dengue? Ano ka po yung dengue, Nay?
Ang dengue ay isang uri ng impeksyon na sanhi ng virus na dala ng kagat na lamok na Aedes aegypti. Kadalasan ang may sakit na dengue ay nakararanas ng biglaang pagtaas ng lagnat, matinding sakit ng ulo, pagsakit ng kalamnan at kasukasuan, kawalan ng ganang kumain, pagduduwal at mamamantal sa balat. Kung nararanasan ang mga nasabing sintomas, kinakailangan kumonsulta na kaagad sa pinakamalapit na health center o ospital upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Iwasan po natin ang pag-inom ng gamot na hindi nireseta ng doktor. Naagapan ng severe dengue sa agarang pagkonsulta sa doktor at kakaunti lamang sa mga nagkakadengue ang nagiging grabe o severe. Para makaiwas sa dengue, tandaan ang 4S na isinusulong ng Department of Health. Una, search and destroy bleeding place. Hanapin at alisin ang mga bagay na pwedeng maipunan ng tubig na maaaring pangitlugan at pamahayan ng mga lamok. Pangalawa, seek early consultation. Agad kumonsulta sa doktor kapag makakaranas ng anumang sintomas ng dengue. Pangatlo, self-protection measures. Gumamit ng proteksyon laban sa kagat ng lamok tulad ng insect repellent, magsuot ng mahabang kasuotan, maaaring gumamit din ng kulambo at iba pa. At ang pang-apat, say yes to fogging in times of impending outbreak. Maaaring magpausok sa komunidad kung may banta ng dengue outbreak. Ngayong tag-ulan, dengue ay iwasan, kaya ang 4S lagi nating tandaan. Isang paalala po mula sa pamahalaang panlalawigan ng Batangas at ng himpilang ito. Ang oras po natin at 10:50 na po ng umaga, nagbabalik nga po ulit ang inyong Biyaheng Kapitolyo at kagaya nga ng nabanggit natin kanina kasama nga Tita Grace, ang ating kasama si Ate Isent ay may mahalaga lang pupuntahan. Kaya si Tita Grace ulit ang aking kasama ngayon. Ano? Huwag po kayong malilito, nakadilaw ngayon si Tita Grace at si Ate Isent kanina ay nakakulay pink. At syempre binabati natin, nandito kasama natin ngayong umaga sa studio, si Tito June Magnaye. Ayan, maraming salamat po. At para nga siguro bigyan muna natin kapitana ng daan. Ito nga ilang nating mga anunsyo. Narito po ang ating kasamang patroller, Shelly Umali. Para po sa ilang mga anunsyo, ang lalawigan ng Batangas sa pamamagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas at sa pangunguna ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office ay nakikisas sa pagdiriwang ng buwan ng wika, pambansa at pagkakakilanlan. Noong Hulyo 15, 1997, pinalawig ni Pangulong Fidel Ramos ang petsa ng pagdiriwang para sa wikang Pilipino. Sa bisa ng proklamasyon bilang 1041, pinahayag ang taunang pagdiriwang ng buwan ng wikang pambansa tuwing August 1 hanggang 31. Ngayong taon, ang tema ng pagdiriwang ay Filipino at mga katutubong wika, wika ng kapayapaan, siguridan at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. At para naman po sa vacancy, sa lahat naman po ng mga nagnanais maging bahagi ng pamahalang panlalawigan ng Batangas o maging isang kawani ng gobyerno, narito po ang ilang mga vacant positions. Sa provincial jail, nangangailangan po silang prison guard 3, sa Provincial Information Office, Administrative Aid 2 Messenger, Provincial Public Order and Safety Department, Security Guard, Provincial Planning and Development Office, Project Development Officer 3, Provincial Social Welfare Development Office ay ang Social Welfare 8, at sa Provincial Health Office ang mga Nurse 2, Nurse 1, Nursing Attendant 1, Administrative Officer 2, Administrative Assistant 2, at sa Provincial Human Resource Management Office naman po ay Administrative Aid 5. Sa mga interesado at kwalipikado pong aplikante ay dapat magsumite ng mga sumusunod na dokumento. Ang application letter, fully accomplished personal data sheet with recent passport size picture, performance rating in the last rating period if applicable, photocopy of certificate of eligibility, ratings or license, and photocopy of transcript of records. Ipasa lang po ang mga aplikasyon sa Provincial Human Resource Management Office o ipadala sa email na phrmobats.recruitment2023c@gmail.com. Maaari nyo rin pong bisitahin na aming website www.batangas.gov.ph para sa buong detalye ng mga bakanting posisyon. Ayan, at para naman po sa iba pang anunsyo, pero maganda din itong kakapitana, itong yes, ating
in-announce nga yung mga positions natin sa ating pamahalaang panlalawigan. So kung kayo nga po ay nagnanais maging bahagi ng ating pamahalaang panlalawigan at hindi lang yun, sila, maging no? kawani ng gobyerno. Ayan, mapataas pa natin dahil lalo't higit nga ay syempre pinapataas natin yung antas ng serbisyo publiko. Ayan, so kung kayo po ay nagnanais nga na maging bahagi ng pamahalaang panlalawigan, ay kayo po ay mag-apply na. Hindi mo ba alam kaya kasamang Shelly kung hanggang kailan sila pwedeng magpasa? Pero ang alam ko naman hanggang next week pa pwede pa ito, Tita Grace. At siguro maipabatid na din natin sa ating mga tagapakinig itong announcement naman natin patungkol sa scholarship program, Tita Grace. Attention po sa lahat po ng mga maintainers po ng Governor Hermelando Dodo Mandanas Education Assistance. Narito po, magsasagawa po ang kanilang tanggapan ng evaluation. At ito po yung mga schedule. Ano po, magdaraos po ng evaluation po sa August 8, 2023. Diyan po sa St. John Academy. Para naman sa Tanawan Institute, magsasagawa po sila ng evaluation sa August 15. Ang DMMC ay naki-schedule po sa August 17. Ganun din po ang Tanawan City College. Ito po ay August 17 at 11 a.m. Para naman po sa First Asia Institute of Technology and Humanities or FATE, ito po ay gaganapin sa August 22, sa darating August 22 at 9 a.m. At para naman po sa Nova Escola, sa darating pong August 29, 2023 at 9 a.m. So yung mga kailangan pong mag-submit ng mga requirements, ito po ang kailangan dalhin, certified true copy of grades, last semester 2022 to 2023, duly signed by the registrar. Ganun din po ang photocopy of school ID with 3 specimen signature at a photocopy of assessment form of first semester 2023-2024 with certified true copy duly signed by the registrar. So, importante nga kumpleto yung dala-dala nila partner na mga documents para maiwasan natin yung pag-balik ng mga... Siyempre, yes, pag hindi kumpleto, hindi naman natin nga pwedeng i-accept tanggapin, yun. Oo. So, yes. Kailangan yung, para diretso na din nga at tuloy-tuloy yung evaluation natin, ay mas maigi nga na madala agad yung mga kinakailangan documents. Kumbaga, sabi nga, kung ano, magpalabis na kung kinakailangan ng mga photocopies. Kasi minsan, baka mawala pa o di kaya pag kinailangan pa, at least ready-ready na po ang inyong mga dokumento. At sino po ba, Tita Grace, ang kanilang pwedeng kontakin? Para po sa ibang bayan at mga paaralan, maaari po kayong mag-intay ng inyong mga updates at kontakin lamang po si Ms. Mila Upado na siyang Tanawan City Coordinator. Ayun. Dapat sila ay dumating din on time. Ayun, on partner. Time. Kasi kagaya nga nito, napansin ko kasama ng Tita Grace, ang ating mga schedule na oras ay puro alas 9. Pero yung pagdating nga doon, dahil merong isang araw nga tayo na dalawa ang target nating school na ma-evaluate, yes, ay maghahati sila. So kumbaga yung isa nga 9 a.m. at ang isa naman ay 11 a.m. So pagkatapos ng unang school, ay diretso na po agad ang ating mga taga-scholarship division doon sa isa namang school. At paalala lamang po na ito ay for maintainers natin. At alam ko naman kasamang Tita Grace, marami ang nag-iintay din sa ating mga kababayan nga na mapabilang sa scholarship or educational assistance nga na ipinamamahagi or ipinagkakaloob po ng ating pamahalaang panlalawigan, of course, dun nga sa layunin ng ating Governor Dodong Mandanas na mapalawig pa po at na talagang maparami kasamang Tita Grace yung bilang ng mga scholars. At may mga nagtatanong sa atin, kasama Jonathan, bibigyan tayo ng kaliwanagan, explain natin sa darating na mga Thursday edition natin, magiging bisita natin si Mama Merlita Pasachempo. At yan, sa lahat ng mga tanong nyo, mga comments nyo, pakinggan natin ang gusto natin na sa kanya magmumula.
kung meron pa mga announcement, mm-hmm. yan, ang galing sa kanilang tanggapan. Ayun. Ayun, at saka ito naman po, eh, baka kasi napakinig natin nga mga kababayan, ito naman pong ating in-announce ay for Tanawan City for Tanawan, pa lamang. So, kailangan mag-update sila. Magpapatuloy pa rin itong ating yan, evaluation nga at nagsimula ito nga ngayong buwan ng Agosto. At magtutuloy-tuloy pa po yan. At kagaya nga, nung nasabi mo, Tita Grace, yes. abay, dapat abangan ito ng ating yan, mga tagapakinig. Ano, yung magiging panayam nyo kay Ma'am Merly. Sa araw po yan ng Webes. Ayan. So, kung kayo po may mga katanungan, paano po ba maging bahagi nga o kabilangan itong ating scholarship program at educational assistance program ng ating pamahalang panlalawigan ay umantabay po kayo sa kanilang magiging panayam. So, ayan, ang oras po natin, 10:23 na po ng umaga. Samantala, magiging maulan pa rin kaya? O magtutuloy-tuloy na ba ang pag-init, Kapitana? Sana kasi na, kaninang umaga, mainit na. Sikat yes. na sikat na ang araw. Ay, ba't nung tayo papunta dito sa studio? Ay, biglang kumulimlim, kumulimlim ulit. Ayun. So ayan, alamin na po natin ang magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes. Ihahatid po sa atin yan ang ating kasamahan mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Narito po, pakinggan natin. Magandang umaga, Batangas. Narito na po magiging lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, August 4, 2023. Patuloy nating minomonitor itong si Typhoon Canon na halos hindi kumikilos dito sa may kanluran ng Okinawa, Japan. At nag-e-enhance pa rin ng habagat o southwest monsoon. Pero dahil humihina na itong si Bagyong Canon, inaasahan din po yung paghina ng habagat o epekto nito sa ating bansa. Kaya kung mapapansin sa ating latest satellite animation, maninipis na kaulapan na lamang yung dala nito, lalo na sa kanlurang parte ng Luzon at mayroong mga pag-ulan na hindi na rin ganun kalakas dito sa may Zambales, Bataan, and Ilocos region. Samantala sa ibang parte ng bansa ay magkakaroon ng fair weather condition na may chance pa rin ng mga isolated rain showers dulot naman po yan ng mga localized thunderstorm. Para naman po sa magiging lagay ng panahon dito sa Batangas, ay makakaranas po tayo ng maaraw papunta sa bahagyang maulap na kalangitan na may tsansa pa rin ng kalat-kalat na pag-ulan sa bandang hapon, dulot pa rin po ito ng mga localized thunderstorm at hanging habagat. Sa hilagang parte ng Batangas ay may 40% tsansa ng pag-ulan. Sa silangang parte ng Batangas ay may 25% tsansa ng pag-ulan, samantalang sa kanlurang parte ay may 70% tsansa ng pag-ulan at sa timog bahagi ay may 14% tsansa ng pag-ulan. Kaya paalala po natin sa ating magigiting na kabataan na magdala ng pananggalang sa init at sa mga posibleng pag-ulan. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong araw ng Biyernes ay nasa pagitan ng 26 to 30 degrees Celsius. Sumikat si Haring Araw kaninang 5:41 ng umaga at dulubog mamayang 6:23 ng hapon. Lagi po nating tatandaan, ligtas ang may alam at tulad ng laging paalala sa atin ni Governor Mandanas, laging maging handa, ingat at magiging. Mula po sa Batangas Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ako po si Raven Lantasida, nag-uulat. Magandang umaga po. Ayan, maraming salamat kasamang Raven at sa lahat na ng ating mga taga PDRRMO kay Ma'am Amor. Ayan, good morning po sa lahat ng ating mga taga PDRMO. Ayan, tayo nga ay patapos na ulit sa ating programa. Ang bilis ng oras. Oo, baka meron muna kayong mga gustong batiin. Siguro umpisahan natin kasamang Shelly. Ayan po, binabati po natin ang mga tumutok pa rin po sa atin through Facebook Live po si Gail Marasiga, Nenet Ona, Ella Panganiban Cueto na nagpapabati kay Ate Millicent at kay Ma'am Arlene na siya daw po ay nanonood ngayong araw. Kay Kuya Owen, kay Kuya Brian, at yan nga po ang mga ilan pa po sa ating mga kaptiwala at kapasada ngayong Friday morning. Ayan, si kasamang Jane nakatutok din at saka si na Kuya Owen. Ayan, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay, Kapitana, ang yes. inyong pagbati. Binabati ko ang aking inay, Nay Rory. Yan,
Good morning, Inay. Tayo ay maghahanda para bukas dahil Saturday kami daw ilalabas. Ano pong okasyon? Wala lang. Ayun, sana all. Nagdiriwang nang wala lang. Kami kaya kailan magdiriwang dahil babatiin ko lang din ang aking kapatid. Ayan, si Judith nga na nagtapos nga nitong Miyerkules. Congratulations naman. Oho, syempre. Cum laude. Ayan, congratulations sa iyo at magtatrabaho na ba? Joke. Yeah. Hindi. Ayan. At siya kasi, Tita Grace, ay proud din na bahagi nga ng ating educational assistance program ng ating Governor Dodo Mandanas. At syempre sa lahat ng mga at syempre sa lahat na din ng mga nagsipagtapos ngayon ngang buwan ng Agosto nitong school year 2022 to 2023. Ayan. So congratulations sa inyong lahat. At dito na nga, syempre nagtatapos, Kapitana, ang ating programa para sa araw po na ito. Natapos na naman po ang isang linggo ng paglilingkod, kaya tayo po ay magkakarinigan muli next week para nga po sa panibagong edisyon ng inyong programang pangkaalaman, impormasyon at pagbabalita. Sa lahat po ng mga sumubaybay sa aming programa ngayong araw ng Friday, marami pong salamat sa muling pag-antabay sa inyong mga kaagapay. Sa ngalan po ni Governor Dodo Mandanas at ng buong pamahalang panlalawigan ng Batangas, ng pamunuang maka-Diyos, makakalikasan at makatao, taas noo Batanggenyo. Saksi po ang mahaba at mayamang kasaysayan ng ating lalawigan sa dami na po nating napagdaanan at napagtagumpayan. Sa tulong po ng Panginoon at sa atin pang mas matibay na pagkakaisa, anumang hamon mas kakayanin pa. Sa pagunlad, tayo po ay sama-sama. Muli, ito po si Jonathan Makaraig. At sa patuloy nating pagtahak sa makabagong panahon, patuloy din nating panatilihin ang karakter ng pagkatao ang siyang tunay na yaman ng ating Batanggenyo. Matatag, magiting. Ito po si Grace Briones. Kasama po ang ating patroller na si Shelly Umali. Ayan, kasamang Shelly. At kasama rin po natin sa ating pagpasada ngayong araw ang aming technical team na binubuo po ni Froylan Christian, Jun Lindon, Kevin, at andyan din po ang Kuya Jun Magnaye. Ayan, at si Kuya Brian Mangilin, and of course, ang atin nga si kasama nga Ate Isent, Ate Millicent Ramos. Ayan, maraming salamat po. Manatili lamang pong nakatutok sa aming official social media accounts, Batangas PIO, para po sa updates ukol sa tuloy-tuloy na paghahatid ng serbisyo publiko ng inyo pong pamahalaang panlalawigan. Muli, ito po ang inyong Biyaheng Kapitolyo. Kapitolyo, Kapitolyo! Biyaheng Kapitolyo, ang programa ng bawat Batanggenyo. Biyaheng Kapitolyo, mapapakinggan ang mga napapanahong balita. Biyaheng Kapitolyo, mga kaganapan sa loob at labas ng lalawigan ng Batangas. Biyaheng Kapitolyo, tatalakay sa mga proyekto ng ating pamahalaang panlalawigan. Health, education, livelihood, protection of the environment, life and property. Biyaheng Kapitolyo. Samahan ang mga patrol ng Kapitolyo sa biyaheng walang iwanan patungo sa isang rich Batangas. Rich Batangas! Kapitolyo! Kapitolyo! Sakay na! Tara na! Samahan niyo kami sa biyaheng Kapitolyo! Biyaheng Kapitolyo!